Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:38. An oras hatod sa Indokang Bear Brand, tibay ngayon para sa matibay na bukas. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Tando ay ginto, ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte, smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Saint Boss. Welcome sa tuyang programa. Aramon niya itong kanyang pungal daw na inin Miyerkules, Petsa 11 sa bulan kan Agosto 2021. Good morning sa mga tagbangtabay nato Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po ariglado ka mo. Maski nga ni medyo hard life. Padagos manggiraray kitang nakakatipuan sa tuyang pangangaipo sa araw-aldaw. Sagod po kitang alas 12 nin pagkaodto. Ngayon po ang aldaw nin Miyerkules. Ako po ang sunong lingkod, Mardela Daing Iba. Sabit sana. Pero tiang. Technical side, kasabay niya ito sa mga inspirasyon sa nutrisyon. Bunjing Tanay. Gantang yaon man sa DCGB Social Media Department. At tuyang kapartner dyan, Arvin Laad. Duman sa Production Assistant Center, yan po dyan kasabay ta si Angel Mustaza. Kami po ka boss, minapapin sa Ramogmang Morning. Sa mga misay, nagluto sa kanyang kansa na panguntuhan, rikas-rikasan, taod na naman. Sarap-sarapan ang mga premyohan. And syempre, sa mga kababayan po niya to, kasabay ta sa presentasyon kang programa ang Mega Post Patrol sa padagos na pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banwa na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po naman sa 3rd District, si Jimmy Nasalita. Pading Jomar Bien sa 1st District. Yan po sa Daraga area sa Banwang Sutil, ang tito ng Albay Renz Luna. Partner Alarmario sa Albay District kasi sa southern part ng mga barangay sa Legazpi. Ans Galero, kasabay niya to sa Legazpi Port District together with Henry Boy Mata sa Mobile. Gantang duman sa Regional Center Site at sa northern part ng mga barangay sa Legazpi. Kasabay ta po dyan mga tugang si The Flash, Luwins Bursi Barcena. Completos Ricados, mga amigos y amigas. Good morning, happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more like prosperity and happiness. And good morning po sa mga taga Department of Tourism Regional Office number 5. Mamaya po magkaugnay natin si Regional Director Herbie Agua. Sana tapos na yung staff meeting nila. Kaya po na makaistorya da. And then syempre,
Good morning sa mga minamahal naming taga-Orosite. May nakula okasyon po dyan na susadit duminakula kasi nagkatiripon po niyan para sa saro sa naman na Obeto. Mga tugang, ito po ang programa ngayon, Adapt at Chapel. Magandang istorya ng chapel dyan. Yung pinakaunang-unang chapel pala yan. Maliit, kahoy, tapos naging yero. Maski pinadapakan bagyong riming. Ngunyan tindog na, pinaayos ni na Ma'am Josephine Lee at saka ni na Kapitan JP Lee. Ngunyan okay na, pigblisingan mga tugang ni Bishop Bong. May mga nyaraan po duman si na Congressman Joey, si Mayor Noel Rosal, at iba pa na mga personalidad po sa Legazpi. Kung ang tapandagdag na report, tali dyan mga tugang sa luwas, sa bagay ni Luwins Burse Barsen. Partner! Good morning! Yes. Mogma ang lugar mo! Ah, Mogma ang lugar mo! ari na lugar. Duman sa dinuman mo! Sain. Sa Orosite! Oh, bagaon ni ako. Yeah, kaya nga na yung pigsasabi ko. Kaya, magayon ang istorya na pinag-cite ni Sir Darlito Perez. Waga, ang Roger. curator ka museum na bigatamang kiduang pamilya. Roger, dada. Hanggang Susanto na iyang Nuestra Señora de Salvacion, ali man sa pamilya ninda, mga 30 years na ang nakakalihis. Yung Roger, bigulo dada. na pinadapaanin bagyo, ng riming, pero yan, tindog na, Oo. inayos na, magayon na. Magayuno Ayan. na. Okay. Oh, Roger, to the tabi partner Mar. May connection sa ibang ipinag-istorya. On assignment kami ni Kuya Boy Mata sa mobile unit na kung saan nagkakaigwaman ng digdikan pag inaugurar kay ining adapt at o kaya ining adapt at chapel na pinag-design ni Sir Roland Bien. Tasin ini pagtagtarabang-tabang kan Barangay Pastoral Council kan Barangay Orosite, Legazpi City. Oo. Sa pamanginginot ni Kapitan JP Lee, pati ang Barangay Council, pa iba naman si Madam Pin, si Tita Pin. Mababa kita dito, Kuya Boy. Mababa na ako. Tadumanda mababa lang kita papamarmag sa madali. Aha. Ayan, okay. Mawagay ng mga mensahe kasi bago eh. Di ba? Maski si Congressman Joey na ugma siya na nagkatiripo ng mga kababayan tayo. And hopefully, Roger. kapag tiripo na yan, makasalbar kita sa mga pigampang tangon na problema, most especially kanining pandemic. Roger, Okay. to the tabi, Sige. Partner Mar. Ano pala niyan, Tulong chapel pala na niya dyan sa Orosite, pero iyan ang pinakang primero. Correct. Yan, pinakang enot na chapel pala yan. Roger to that. Mhm. And sa ngunyan niya, o nakita sa may sarong residensya, ta ini pala na mga imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, hindi ralaag mapaliligi sa kada harong. Mhm. Ating sa ngunyan niya, ano nga ni digdi, sabi Partner Marci, yan madigdi si Ma'am Brenda Luxin, ang sa tuyang Presidente Bagahan, pinakang active baga sa Commission on Family and Life, ating si Bishop Joel Pongbailon, yan madigdi sa tuyang pinamumugtakan. Nagigibo digdinin na pag kung pagkakantura bagay tayo sabi Partner Mar, para tawanin debosyon si Mahal na Ina. Si Bishop Joel Pongbailon ang naging ng digdi. Sabay man digdi si Congressman Joey Darcy Salceda, asin si Kapitan JP Lee, pati si Board Member Ano yan? Nagprosesyon, Dayman? na Nagprosesyon? posisyon. Oo. Nagprosesyon tabi Partner Mar, ali naman baga sa may main chapel, Oo. nagprosesyon pasisiring digdi sa may covered court kat Orosite, Okay. digdi sa katuyang location. Asin sa mga oras na iyo ini ang pinamumugtakan niya to. Asin pinag-aabangan tapa ang ibang mga pangyayari digdi sa katuyang location. O digdi sa katuyang live footage si Mayor Noel Rosal nagatindir. Talagang sigud man nga ni kay Mayor na ining pangyayaring ini historical sa partikan mga taga-Legazpi. Ining chapel na ini talagang manunutaran tabi Partner Mar na saro man sa mga nakaambag para sudad kan Legazpi saro sa mga mamitbidan sa lado kan pagtubod. Unay iling tabi nindo Partner Mar
si mahal na ina niya o na inidigdi sa may sarong residensya. Sin na iwawalat siguro ini, kawalat digdi, maalat naman nin nagkapirang aldaw, tanganing ilipat naman sa kada harong. Kumbaga, iniman an programa ni Bishop Bong Bailon, tangani ng padagos na mamatian, an paggiya kan mahal na Diyos sa paagi kan intersesyon kan mahal na ina sa gabos na mga tao sa satuyang kinamumugtakan. And ngunyan, uli kita ngunyan digdi sa satuyang kinamumugtakan sa bayampangan mismo ng God kan covered court. Pinag-maintain man ini kan mga taga PSO, Public Safety Office. Pati an iba pang mga barangay tanon digdi sa barangay Orosite, Legazpi City. And ngunyan, uni pinag-aalat-alat pa niya doon tabi Partner Mar na matapos ining pinagigibo-digding pagpangadji para sa tuyang mga programa digdi sa tuyang kinamumugtakan. And si Congressman Joey Salceda pala tabi Partner Mar, aktibuon man pala ini. Oh, siyempre, dahil mo sa mga panaramong ka sa mag-una kung ani pa di. Oo. Aktibuon man pala na maray. Basta pagabot sa debosyon sa mahal na Diyos, yaonan si Congressman Joey. Puta, sigun sa iya, nagpaparadakol baga sa mga tabaryan sa ibang nasyon. Oh. Di kita na-apektaran, imbis para sa tuya, na-allocate sa ibang lugar. Natural, oo. Kaya bagang pangadyin na sana ngaya, marahay na, mapundo na ang pagparalakop sa ibang nasyon. Tanganing, so mga bakunang in-order ta, makadalaga naman digdi. Roger to that. Yung ano, Nobyembre pa kita nag-order palan. Correct. O, hanggang ngunyan dapat nag-arabot na 90 million. Oo. O, di ba? Roger to that. O, 90 million pala expected to, pero dahil pa nag-arabot. Tapos pati so order kan mga private businessmen natin, naapektaran. Roger. Ayan, kaya medyo diskinado na siya, pero naglaom siya na by December, at least makaharawas na. Oh, ang saro pa nga ni Tabi Partner Mar sa medyo makaturtindog barahibo baga. Sinabi niya, maski ngaya gura no ngayang ispersosa na maalian na COVID. Ana asaon ta ngaya kini milagro ngaya kan mahal na Diyos. Iyo, pero ang importante diyan, maski pa umarabot ang bakuna, kung abong magpabakuna, kaya dapat na kunyan na, sabi nga ni kayan, magdesisyon na kita sa buhay ta. Roger. Kung mahal natin ang sarili natin, ang pamilya natin, magpabakuna kita. Kung mahal natin ang ating bayan. Yeah, di ko na iya. Kung yari ko, may plano ka na, oy. Ha? May plano ka. Dahil man. Alam, nagkakanaragog ko na naman. Ito madali na naman. Okay, pero ang importante dyan, iyan na okasyon na yan, ano yun pagkatiripon, pagkasararo, pagkaburonyog. And hopefully, magpadagos yan sa paglaban sa pandemya. Correct. Yan ang kaipuan to magkasararo na maipasabot sa gabos na ining bubako na sa tuya, ligtas ini. Yeah. Tama lang nga ni ikaw dahil man na ano. Dahil man. Ako, dahil man. May diit lang na... Ay, so, nadamay kayo ito kan so kahaditan. Kaya nadamay ito kan so kahaditan, kaya medyo ko nagkurukalintura. Pero pag dahil ka man nakahaditan, dahil man, akmay dahil kung namatay, maski ano. Maray ka patadeng ka, dita. Ayun ako. Pag-aaral na kayo ng mga edad na magparahadit. Relax ka na. Okay. Roger, tangon yan, nagtatao din na patara-tara si Bishop Joel Bong Bailon. So, sa tuyang pinag-susubaybayan na special na coverage, pinag-explikar niya kung gurano ka-importante. Kining sa iyang pinagigibuman na programa Tabi Partner na sa kada harong, mabisita si ina ngani nang mas mapukusog pa ang pagsubod ka na tawa. Ngunya ano na ini si Bishop Bong, nagkataonin na date na patara-tara pagkatapos kay ni magbabasbas ini ni mga date na minuto atin personal man na pinag-atindiran ini mismo kan mga aralang kaw na opisyal bilang pagpapailing Tabi Partner na mahal na Diyos, iyo pirmi ang pinakang supreme sa gabos. Yeah, pista kang Nuestra Señora de Salvación. Buda pista palang digdi. Yan. Ay lamang nang imbitar ko kamit-bit ko digdi. Tabawal ang pista nga na yun. Yung nga Kapag tugod sana.
Correct. kita, mag-arang na maali na yung problema ta. Correct. Okay. Roger, so yan tabi siguro mo na partner Mark. At siguro may pinaghahabol man kitang oras. Okay. And abangan na sa nasa TCGB News Online ang iba pang mga impormasyon. Live ining pinagko-cover kan TCGB News Tigis sa tuyang location. Roger. Ako po, si LBB. Salamat, Baraynaga. Thank you very much mga tugang on assignment. Yan po si Lewis Porcibarcena. Yan po sa special occasion ngayon sa Orosite, Adapt at Chapel. Yan. Gayon magayuno na so lumang chapel duman na sadit-sadit sa nang pinagpo ng mga panahon. Pero ngunyan dakula na. Asa ka kunya na pwede nang mag-stand mga tugang sa mga maraot na panahon. Takang inot paano kan riming binaha-baha yan dyan. Ngayon naayos na, kaya yan po tabi, medyo areglado na. And hopefully, yan po na pagtubod, mga tugang dyan sa Senyora de Salvacion, sa mahal na Diyos, dahil po magbari, asim padagos, na isalin tayan sa mga susunod na saling lahi. Yan. Yan bagang hagyat mo niyan, so mga hobbines, medyo naparayo. Medyo lumigwak ng kaya yan ang challenge ko niya sa mga arog sa tuyang mga may edad na ibalik ta sila sa tamang direksyon. Yan. Dapat may takot, tanganing may respeto sa kapwa. Alright? O bueno, mga tugang duman po sa mga kababayan ta. Oy, good morning. Walan sa mga taga-ako Bicol, kina Congressman Pido Garbin at saka kay Congressman Saldico sa bilog na staff. Dakulang na hiling ta nagpasalamat dyan sa mga starter kits na pigtatao after na makatapos kaning pag-aadal tayan pala so talagang target na yung training makapacitate sa mga kababayan ta na makapamuhay magay ko ng disente nga na buhay paibay ulit sa pamilya kaya pwedeng magtrabaho mag-empleyo kaya mag-stand alone ka ikaw mismo ang mamahala sa negosyong gusto mong ipundar kapag graduate mo may institute ka na jing igwa ka pang gamit makakapuon ka tulos kung welding ang tinapos mo, makaka-welding ka tulos, may gamit ka na, may pang-welding, igwa ning inverter na welder baga, tapos igwa pa ning anong apod ka igwa pa ning grinder, asin iba pa, nagamit talaga, pwede ka na makagibo, okay? O standby lang ka mo tabi, mga tugang, magwabalik kami, and then, nasa meeting pa, mga tugang sa tuyang resource person taod-taod, kaya makomersal muna kita, and then, pag naglaog po ito, automatic pong ilalaog ta. Pero, habang tigala tam, dakol pa kita mga istorya nga ito po sa indo. We will be back after this. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994. Located at Baroroy, Daraga, Albay. With branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay. Tagas, Daraga, Albay. And Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Yes!
May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagsasairarong pa sa nagkaperang testing ang kainat-inoting kaso ni Marburg virus na pigsasabing may koneksyon sa Ebola asin ipigpaparehuman sa COVID-19. Sigun sa World Health Organization o WHO, nairehistro ang primerong tinamaan kay ni sa West Africa. Pigsasabing gikan na ang virus sa paniki, bako na o bago nakaulakit sa tawo. Ang nasabing virus may fatality rate na nasagod 88%. Sigun sa WHO Regional Director for Africa, Dr. Matshidiso Moite, na pigigibo ninda ang gabos na espersos na pugulan ang paglakop kay ni sa iba pang parte ka nasabing lugar. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real. Tikman ang sarap.
sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ng tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita? Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced
reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at SHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. O, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Food Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mark Villar. Alright, mga balik po kita sa tuyang pong programa ko niya na pagkaga. Kumusta? Ayos pa ba Yan. ang buhay natin? Kaya pa ba? Kumusta po mga misis? Kaya natin yan. Paano na? Push mo yan, te. Push mo yan, bro. Until something happens. Ayan, okay. So, naghanda lang po tabi, ano? So, sa tuyang resource person, kaya rantabay lang po tabi. At, siyempre, very busy ngunyan ang sa tuya pong regional director. At, siyempre, maglalatag po kang mga policy sa office asin iba pa, okay? Kwanta mo ng report, mga tugang ni Ans Galero. Abangin natin natin ang go signal. Pakiantabay na lang tabi, Arvin, ano? Tapig-ready na ang linya taduman. Okay, Ans! Good morning, Ans! Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta dahilan sa agrangay kan nagkaperang paluwas sa sinpalaog sa mga linderos kan Rion Bicol may kinaraman sa mga checkpoints na isipan asin plano mo niyaan o pinagpaplanuhan mo niyan kan PNP Bicol na temporaryong pundohon ang random inspection in mga vehikulo kung in kaso magpadagos pa naggubot sa trapiko kan mga vehikulo sa mga linderos kan Kabicolan. Ini ang pinakabagong pahayag kan PNP Bicol sa pangyayot ni PNP Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo na ipinaluwas na paagi mismo kan sendang opisyal na page kung sa sinabi kay ni na posible na parang yantras na pundohon ang random inspection in mga vehikulo kung magkaigwa din problema sa trapiko dyan sa linderos kan rehiyon at ibabalik ini oras na bumalik man sa normal ang bulos kan trapiko. Parang bako man nga nito random ta, malang day nakakaabanti nga ni, di garo saro-saro. Yung nga ni. Kasi kung random baga, may pipakay. Yan ang magiging risk. Paano ngun yan maproteran ta na naman na may makalusot? Yan nga ni. Paliwanag kan PNP Bicol, bilang pagsunod nindang yan sa guidelines kan IATF, nagbuktakot asindanin mga unified checkpoints, asin strict border control measures, bilang parte nga ni para malikayan ang pagdakol kan Delta variant sa Rion. Alagad, sa dahilan sa lockdown na ining naisipan nindamin na medyo alanganin man, Sir Mar, kung ilingon ta kasi kung data may inspection ng mga vehikulo, posibleng may makalaog talaga. Pero makikipagtabangan man daw sindango niyan sa kumandansa sa Bicol IATF asin LGUs may kinaraman digdi. Urog pa ko niya na may pigpapautog nga ni na kanya-kanyang border control measures ang mga gobyerno probinsya, ang mga LGU, para malikayan ang Delta variant. Yes. Pigpaplano niyan na, Sir Mar, maski na nga ining paramientras na pundon ining inspection ng mga vehikulo, iuman ko na mamantinir man girarindaan pag-check kan mga requisitos in kaso man na malaog digita nga ni na malikayan ang problemang darakan Delta variant sa Kabicolan. Ano dapat maka-device na kaya na kunyan nari para ta kaya na pagabot na sa kamsor ma-inspeksyon. Pariyo man sa ng pig-anap. Pagabot sa albay ma-inspeksyon naman pariyo man ng pig-anap. Yes. Bago daw na isaro na sa tapos sigusindan ng komunikasyon na oy, uni nagagi na digdi na clear na yan. Yes. Kaya lang kung may magpalunad nin kunyan sa tahaw.
Mga Pilipino kadakol ng mga problema natin. Okay, di, ano yan, may araman ni Gobernador? Tama, bangga yan duman sa indang ano? Yes, Sa actually, iyang i-coordinate direktiba. naman ni Tabi, Sir Marta. Medyo, yung mananggan, mabangga ni duman sa executive order na Mabago na pinirmahan. naman kaning executive order ang ano, i-revise na naman. Posible. Malibongon. Malibongon, boy. Maski kami na Angel, nagkarelibo. Guminatol sa kung aring papuro. Pero aram mo ko taana, sa tuya kaya ang problema nasa tao di ba? Ever since na magpun yung pagsikad kang pandemya, pag sinabi tang disiplina, di mo kahit puwan na pagsadulon ka pa. Iyo baga. Nasa innate yan, nasa sayo mo yan Di ba? Kung may disiplina ka sa buhay mo, dahil mo na kahit puwan na may magbantay pa dyan na pulis para lang si taong ka. Bueno, di mo na kay puwan kita oro otrong pagiramdo. Yan. Iya magana, niya pigo barasol sa pulis na dahil napigdakop. Ata. Ito na po sa dito, baka kita may problema. Kasi ang ganda ko pon kung warang nagbagyo lang, di ba? Yan pigsasabi. Ay, nako. Kaya ini yung pagparalakop na ini, problema tayo ini. Iyo baga. Problema tayo ini, bako ini problema kang pulis, bako ini problema tayo ini gabos. Kada saro may problema kaya. Sabi nga ni baga, ang paglaban nga digdi sa pandemya, this is a fight for all, o fight of all. Laban ini kang gabos. Bako sa nang kang pulis, bako sa kang gobyerno, kundi kang gabos. If really want na mahali ini, magkasaro kita gabos. Kung may pagpapatog na protocol, sunodin ta. Ako sa magreklamo ka pa. Ayan. Kadakol kayang minatibayon pagabot sa bagay na yan. Sa Facebook, nakulang na matibay. Yes. Pero pagalinga mo, nagsulog ng pismas. Sige, ang po sa Facebook, tabod-tubod nga kan. Pero yun, ang numero uno, nagpabakuna. Kaya para tubod-tubod ka mo dyan. Kasi kasi sa buhay ta, di ba? Sabi ta nga nasa sa imong kamot para mapundo yan. Tama. Di ba? Disiplina sa sadiri. Bakong sa disiplina, ituturo mo naman sa implementor. Mangyayari. Okay. Sa mga nasa posisyon. Yes, okay. So anyway, Sir Mar, aramon ko man ini kung paano talaga ini mangyayaring planong ini na PNP Bicol. Siyempre, dapat kumbaga, may pagkaaraman ang Bicol IATF, may kinaraman sa bagay na ini. Okay. Itabi, Sir Mar, ang mga parameters na informasyon ni Luwas at Galero, Thank you very much. Yan po talaga. Dapat naman sa pinagalian pa sana, halimbawa, Jing ECQ naman sa Manila, dapat din na pagpaluwason, dahil nang bumalda, na makabalda pa sa border. Tanganin na, dahil na kita mamroblema din sa province. Tiga ang tagasalo Di ba? Kita ang tagasalo. Okay, duman po sa mga kababayan niya to, pakiulay na sana. So may mga kapamilyang mauruli. Sabihan na nindo po tabi na araw kayo ang sitwasyon digdi. Kung pwede man sa nang dyan na sa nanguna sinda, di dyan na sa nanguna. Di ba? Taganing dahil na kita makaapektar pa digdita. Dakulo ng ang nagiging problema sa COVID na ini. And ini mahaloy pa. Di ba? Hanggat sigang pasaraway ta, mahaloy pa ini. Iwan niya, sa ibang bansa, mayroon ng kappa, mayroon ng epsilon. Dakol ng alphabetic, nagpunsa na sa alphabeta. Di ba? Ganyan, iyan na, nagparadakol na. Alright? Sige. Bueno, mga tugang, sirin po ka sa tuyang na ipangako po sa Indo, ikakaulayon tapuan sa tuyang bago na Regional Director ng Department of Tourism, the pride of Santo Domingo Albay, mga tugang, na ever since sa iya pong talagang pagserbi sa puso, asin para po sa gabos, para sa kakarahay. Sa Rosa, nagpanday para ang Santo Domingo maibugtak sa mapa kan turismo. Mga dugang, Regional Director Herbie Aguas, at sa tuya pong minasumpa pa sa nakasudma and newly installed na Regional Director kan DOT. Sir, good morning! Listeners mo. Yes, sir. Nakapula si RD. Sa Giraray Tabi, RD, sa kong pagbati, sa mong pagbati sa DCGB, nin happy birthday and congratulations po, Tabi. Thank you so much and aram mo baga po idol pa din ang DCGB permanent partner po kang sa LGU pa. Ngunyan sana maging partner
naman kan DOT. Yes, sabi nga ni Ma'am Brenda, Magayon ang sa tuyo. opo, sabi nga ni Ma'am Brenda hapon, si Mayor Herbie ngaya and LGU kan Santo Domingo, partner tayo yan ever since kampinon ng Tambitpex. Di ba? Kampinon tayo ngayong Bicol Tourism Expo. Kwa-partner tayo si Mayor Herbie. Okay, so, no problem yan, partner, ay tabi, as usual, sa tuya po na partnership pag-abot po dyan sa pag-promote kan turismo. Naglal kita, napundo, ayun, umikot, umikot, ayun, medyo maluya sa signal garo duman. Alright, okay, hello sir? Yes, na. Nag-umiikot lang. Ayun, yung signal ta. Maluya sa signal. Ayan. Hello? Ayun. Okay. Sandali yan po i-arrange iayos ta kay Maray ta. Baka yun po ng bagay na masabutan taan mga magiging recovery programs. At sa po ang industriya kan turismo na tinamaan kang COVID eh. Maraming mga employees at mga nagnegosyo kayan na medyo maluya. Maluya ang internet duman. Ayun, sandali message na si maluya ang internet. Okay. Sandali at tawagan ko na lang. Sandali ko Zero. Okay na? Nagbalik na? May internet problem kita. Ayan. Hello, Director. Hello, sir. Ayan, hindi, ano lang kita, matelepono lang kita. Maluya garo ang signal duman. Ayan, sandali tawagan natin. Okay. Sana okay ito. Ayan. Okay, nag-ring. Okay. Wala. Hello, sir? Hello? Ba't pati dito wala? Hello? Yes. Apa, sir, digdi na lang po kita, medyo maluya sa signal ka. Yung ani. Apa, pag naputol po kita, maapod kiraray ako. Okay. Apa, Mayor RD, ano po ang satuya anong marching order sa tuya ni Secretary Bernadette? Actually, yung mga ongoing na si Secretary ng mga pick-up implement ko niyan, inabutan ko na po kay La Ma'am Fe sa mga trainings, mga programa ng mga pa-training, mga support programs sa mga probinsya kang Bicol region. Actually kasabong pag-abot ko may mga ongoing sindang Tigagibo. Actually kasi kakatapos lang tabi ni Pade kang staff meeting, tig-brief din ako kang mga ongoing projects. So ini po ang mga medyo dakulin nakalinyada, kaya siguro I will give copy na lang po sa sa programa. Kung napigtaran po ni Ate Brand na tatawang kami kimagayo na partnership dyan with DCGB. Yes po. Na magtagos kay mga programa, may update po kami duman. Yes sir. And yun yan po ang siguro ang sa kuya man personally ang tigagibo ko nguya tigala ko na dito bago ako maluwas digdi sa kuyang opisina. Gusto ko po masabutan digdi ang nangyayari digdi sa loob kang DOT office. Sa dito man sa nabaga po sa muyang workforce ang kada sa digding empleyado ang trabaho duro-doble. Kaya ko sa staffing kung talagang mas maging effective and efficient ang sa inda pong trabaho. Ayun. Opo. Yes, taaram ta po baga sir na ang tourism industry talagang tinamaan ng gusto kaining COVID-19. So ano po ang satuyang initially ilalapat na
na recovery programs para di man magulpi as in di sumadsad talaga. Tama ka dyan pa din. The hardest hit kang pandemic po nito. So, tourism industry. Lalo na po yan, warang mga biyahe pa from Manila, mga provinces, kulang-kulang ang flight, wala ang mga buses. Kaya talagang talagang apektadong maray sa tuyang industry. How we can start and recover from that? Ang samuyang plano rin din, pakusugon ang lokal na turismo. We start local kasi as of now, I will be speaking only for Albay. This Albay na hiling ko na nagluluway-luway na po, lalo na po na ini pong mga resorts, mga farm, mga restaurants are slowly opening up and nagkakigwa na po pagtalibong kang negosyo, kang industriya, kang turismo. Makakasabi man ako dyan, Tabi Padeta, I am the president baga po kang AFTOA. Yes. So, asosasyon kang mga farm operators. Na sabi ko nga digdig ini ang nahihiling kong pwedeng i-replicate sa iba pang mga probinsya. Na local ining mga tourist destination na ang sa tuyang mga kliyente, as in mga guest di puro man mga local. Kaya sabi ko nga pakusugon ang local tourism, pakusugon ang involvement kang locals. Tingnan mabuhay. Sabi ko sa local lang na mga tourist, kayang buhayon po ang industry kang turismo. So, what we're going to do, siguro i-equip so capacity kang mga tourist destination hindi po sa Bicol region. Kasi duman kita malaog, duman sa DOT kung sa parte. Kaya siguro one of these days mapuna ako paglawas. I will be talking to the governors, mayors, even barangay captain and other mga stakeholders kan tourism. I will be having a dialogue. How can we help? Kasi ang silong tabi pa din na ma-implement ako or ma-suggest akong programa na baka man applicable sa lugar. Opo. So we will be treating the support, the help that we're going to give sa mga lugar. Depende po sa mga pangangaipuninda. Yan. Importante talaga yung engagement kan community as in kan LGU dyan. Now, one of the example na pwede natong i-showcase is yung ginibo po nindo sa AFTOA na instead of beating each other, instead of competing each other, nag-compel, di ba? Pagtabangan na umangat para sabay-sabay. Yes po. Actually, magayon po yan ang teamwork ng mga gabos na farm operators kang Albay. Na sabi ko nga, ang turista din man ang talagang matinira sa rong lugar. Yes. They will hop and they will go around. Kaya sabi ko, with the team of DOT, sabi ko sa mga best practices kang ining pandemyang inita, di naman kitang maginiboyao na ini eh. So, ang adaptability kang sarong lugar sa pandemya, digdi po sa new normal, I think we have to get all those best practice kang tourism na may daraman po sa mga probinsya. Nganing mag-iro na po, sabi kayo Kasubago, we are one of the hardest hit na industriya. Mas magayon na unya malayluayan na sa mga nag-displace na mga negosyo, mga workers, mga nag-income na related po sa turismo, magbuo na pong magluway-luway na magkaigwa na kihanap buhay. Yes. Ako sabi ko, dahil ika naka-hands-on dyan, nahiling mo ang sakit Now, dapat talaga bukas kita luhay-luhay para makabuelta. Pero how are we going to implement yung safety, Tabi, sir? Yes, with sabi nga, kahit, sabi ko na I'm not a magician, Tabi pa di eh. Sabi ko, I'm here with a tough job and a big challenge for me. How to open and restart the tourism industry here in Bicol region. Pero sabi ko maski nga kadakol kitang magagayo ng mga i-implement activity. Ini ko po kasabay kini po ang gabos na safety protocol. Kasi hindi kayo sacrifice the safety pa rin kang mga guests at the same time sa mga owner kang mga tourism destination. Yes. How can we do that? Yan, proper coordination, proper training, and so mga sabi ko so mga tourist destination, kung i-encourage ko na magkagwak yung mga accreditation, na pag-accredited ka mo kang DOT,
Tapos po na guidelines, pag maniyar, pag ano, pwede mi po na itabang sa inda. Yes. And they will be guided. Kung ano po ang mga dapat na mga protocols, dapat na mga prosedimento, na mga dapat ikaw ninda sa guest assisting ng mga staff. Yeah, at sana magkaroon ng one system. Halimbawa, yung pagkakaikuha ng QR code for restaurants or hotels na sa Sanadi, ano na ba, nari pareho ang na mapirma ka. Samantala kung may QR code gano'n, ipalo mo lang sa QR code, din touchless, di ba? Touchless. Para kasi nawara yung pagka-touchless ng temperature gauge, pag abot mo sa masurat ka na. Correct. Masarayan kasi bago na-raise yan sa meeting kanina, na kung may magkago kami nga mga dialogue sa mga governor, siguro sabihin na magiging na suggestion na, kumbaga, uniformihon ta ang mga sistemang yan. Dahil hindi ko nakita masyadong padurduroble. Yeah. Kung delikado pa nga nito ng mga ibang sistema. Kaya, we will make it easier and safer sa mga clients na. Ayun, taros daon sa Bicol region ang klase ng turismo naman iba-iba, may variety siya sa kada areas. So may farm tourism kita, may cultural tourism kita, di May ba? mga island province pati kita, may mga yakong kita sa upland, may mga coastal. Kaya we will treat them yung sa pag-approach ka sa differently. Pero sabi ko, ang system, pare-parehas. Ayun, medyo ang prospects na kadakula because at the outset pag nag-open yung Bicol International Airport, mas lalawak yung mas local tourism, mas hahiwas yan. Kaya very challenging tabi ni RD na sa imong paglaog digdi, but then we believe na kayang-kaya mo because naong ka dyan mismo kumbaga ara mo kung anong dalagan. Because operator ka mismo and then at the same time, turista ka. Yes, ang pa nga ni dyan, tabi, pwede mamimix ko pa, subit ko pong karaman sa disaster management baga po remember po, so pagiging kalasag award dita. Opo. So mga gabos po ng mga pag sa mga safety kang mga munisipyo, barangay, kay ni pong mga gabos sa mga establishmento, pwede ko man po naman may ilaag po sa ma-input man po sa inda. Opo, sa kada Tama yan, sir. How they react sa mga disaster. Sa preemptive kita. Permi. Kung bako kita po so rescue. Yes, opo. Okay, so ang roadmap para sa Bicol Tourism will be coming out soon. Yes, definitely, and I'm asking for the help of every Bicolano here na to help and let's make this the industry of tourism mabuhay ulit at mas magayununta pa. Sabi ko, wala man kitang ibang rehiyon, hindi mo sa Bicol region na sikat po kita sa magagayon pong destinasyon. Opo. RD, aram ko nakadakol ka pang concern mo niyan, but then at this time, siguro ang sa imo po tabi, girare na mensahe para sa mga kababayan niya to, mga Bicolano and all over the world, because FB live kita sa YouTube channel kita ngunyan tabi. Go ahead po. Oh, thank you, Tabi Idol Mar, for this opportunity na mapaabot ang sakuyang boses sa mga kaimanwa asin mga bisita naman sa iba-ibang praktikang Pilipinas asin kang praktikang kang mundo. Ang sakuya lang po mapon pasan ako kay ning Bukulaong pong hamon bilang maging direktor ng turismo. Agad ko po ang sa indong takulang suporta asin kooperasyon para po mas mapagayunta ang Bicolandia. Dati man po ini kakayahon po kisarong direktor lamang o mga nagkapirang tao lamang, ini po magiging effort ng bilog pong Bicol. So, agad ko man sana gabos pong protocols, masunod pirmi, kung saan man kita po nagduduman. Tangani pong safe po ang satuyang kong pamilya, safe po ang satuyang dudumanan, asin lalo na po ang satuyang sa diri na maging safe po kita. Hapa. RD, atong pumaritabi and again, congratulations, yaon lang po kami. Ayan, okay. Ayan, mga tugang naputol na kita kay Mayor. Okay. So yan po tabi, mga tugang ang satuyang pakikipag-olay
at kay Regional Director Herbie Aguas, kang Department of Tourism Regional Office number 5. Kababayan ko, at saka sabi nga ni kayan, kapadi, katropa. Okay, so tarabang-tabangan na po na mabuhay ang turismo para makabangon sa mga empleyado na yaon po sa tourism industry, sa hotel, sa restaurants, sa mga travel company, agencies, as in iba pa, pati mga return ng mga souvenirs. Because maraming pera pagdating sa turismo. Di ba? Yung pagsasabi ba ni Kong Joey na horizontal na na trickle kang ekonomiya na pag nagbaba pa sana, naglusad sa aeroplano, masakay sa tricycle, di ba? May kita na doon, tapos kakain, di ba? Pati nga so bago pa sumakay, may porter na, di ba? So marami, hanggang sa nakaabot sa mga destinations na, no? Tarabang-tawangan na po ni kaya ta ini. Sampang kang pandemya, bangatugang, dahil man kita pwedeng dumuhod na sana, but then we have to go on sa satuya po mga aktibidad, but tama itong sabi ni Mayor Herbie, stay safe. Mag-protocol, nakang health protocol dapat sunodun na po yan. Yan ang pinaka-importante po sa panahon po na ini. Okay, RD Herbie, sigiraray, congratulations po and good morning sa mga staff mo dyan sa regional office. Okay, sa mga kababayan niya to, yan ito yung presentasyon, ang pagkipag-olay kay Regional Director Herbie Aguas, kang Department of Tourism. And we will be back, mga tugang oras niya to, 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tando ay ginto. Ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mabusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 09
0935-246-2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mo hihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro.
Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang balik po kita sa yung programa. Ngunyan po na pagkaaga o iringat po kita tabi. From 0, tapos nagtulo, ngunyan 14 na naman. 14 naman, Salbay. Ingat po, disiplina. Pag walang matutuwa. Yan. Problema ay lumalala. Nom. Tayo bilang siyang kawawa sa COVID variant na nalasa. Yan, ingat na lang po tabi, mga tugang. Pagbabago'y kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19 to be safe to live again? Yan. Sana ligtas kita giraray. Iringat na lang tayo. Disiplina lang ang kailangan. Di mo na kailangan ulihin ka pa para sumunod ka. Sa atin na lang po yan. 14 nga yan sa Albay. Out of the, 122 sa Bilog na Bicolandia, 14 sa Albay, 3 sa Libon, 2 sa Daraga, 2 sa Ginubatan, 2 sa Legazpi, 2 sa Pulangi, 1 sa Bakakay, 1 sa Manito, 1 sa Uwas. So yan po tabi ang breakdown kan 14. Recoveries natin, mga tugang, 182. 57 sa Albay, 31 sa Camarines Sur, 6 sa Catanduanes, 24 sa Masbate, 36 sa Sorsogon. Okay? 28 sa Naga. Reported death, mayroong 3 ngayon. So, umabot na sa 842 ang nagadan sa Bicol Region. Ang mga nagadan po tabi, 1 sa Albay, 1 sa Camarines Norte, 1 sa Camarines Sur. So, iringat na lang po tabi, giraray kita, mga tugang Ingat kita pirmi. Alright, hello kay partner Joel Nabarameda dyan sa Bakakay. Maray na aga ngayon po, tabi, mga karamon niya to. And syempre, good morning man kay Tia Maming Nabarameda. Tia Maming, good morning po tabi. Pakusog-kusog na, nagpabakuna ka na Tia Maming. Nagpabakuna na. Ay, si Father Moy, nagparak. Ayos na. Nagduan, sumago. Ayan. Okay, di. Ako tapos na. Pasiguro kita may kaibanan kitang may comorbidities kaya pinasiguro ko sa buhay ko.
Araw mo, maski bakunado ka na nga ni, dapat na magsulog maglalay kita nin proper wearing kan face mask, di ba? Dapat takluban mo, takluban dungo. Sabi nga ni, nakita nyo kaunti lang na may makasingit dyan, mga tugang sa imong mask, maski nakamas, delikado. Makatamaan ka. Because we do not know kung anong klase, asisang kalaban ta, dahil taaram kung sisian carrier, because normally pag asymptomatic, pag di man nagpa-test, tayo mga maaraman Jeng. Kaya yan ang medyo matakot dyan. So, bilang maski vaccinated ka na, di nangangahulugan na may super baluti ka na sa katawan, di ka na tatablan. Tatablan ka, ang assurance mo lang is, di ka magang abot naman sa gulpi, sa maging critical at saka severe. Severe and critical. Di ba? Kaya, ingat manggiraray. Huwag maging kampante, maski kabakunado na. Okay? Always, sabi nga ni Kayan, magsunod po sa protocol, tangani pong di kita magkaigwaning problema sa buhay ta. Alright, di ta nakauron si Chapat, ngunya na pagkaaga. Kumusta na kaya di? Pero halos okay ang yapo tama sa nakota, mga follow-up din sa tuya, kung paano mapaparikas ang responde kang apik duman sa mga kahagada na ngaya i-check sa linya, salidan sa kontador, no rin ma-reactivate so suspension kan new connections, no rin maikabit so kontador ninda na sarang taon na ngaya. So those are the things na pa-follow up ta pa. Okay? Pero sa problema dyan sa sa umapon, okay na i-re-energize na, kanakaging ang alas 5 ning banggi, pero baka magpalso kira dyan, tagaro i-relocate sa mga posting nasa Tahaw. Diba? Sabi, 12 ito. Ma-schedule karo. Yan po, bako karaw-karaw ang paglipat ng poste. Primero, materialis. Diba, Jing? Siyempre, pag nilipat mo sa poste, baka kapuson sa wire. Say ka makit-kit. Igwa ka dyan. Ayan. Kaya bagay yan, dapat ko bago talaga ti trabaho, na ililipat na. Tanganing day inconvenience sa sinday maging serving harug ka na garo na so nasa tao ng center line ng gadjeng sa poste. Kantinan po. Marasa pa man. Ito ko dapat bago tinapos kang kontratista so project, inilipat na o bago pinunan nilipat na. Iya ko so daining funding ay para dyan. May funding na rin pala Di ba? Dahil man kaya nung iya kang utility na iyon mag-shoulder kang gastos kayan. Because in the first place, mga tugang, distribution sinda. Kundi, nag-oron garo na, okay, sige, kundi yan po, medyo nagkakatagalan. Dati kayo problema takahoy. Ngunyan suposti naman. Okay, so hopefully, ma-regular na po yan, maging ayos na. Makadalaga na ning tildong ang may pigtabangan na yung kusudma, hindi ko anong nangyari na 2 simana na ngayang sa amin narap niya transformer pero nag-request na kami hanggang ganyan lai pa ibali po taping pala po na ito tibaan magkaigwa na ning maray lamang na maray na pag-responde o sin maayos na po yung linya nindo. Okay? Ayan. Pero kung igwa kang dito na prosepesto, Jing, para dahi ka mabaldi, magsular ka. 24/7, may may kuryente ka. Araw mo yung pinakwinta ko, so niya ako, 4 na aircon, pandarong ko 24 hours. Pero niya ako, kang kuninta namin, Jing, 16 na baterya. Maski nga so di naman ta, baga nailing mo, so di naman ta sa miris-biris. Nagpa-improve mo niyan sina sir, pigpadagdagan. At yan, araw kan na, sigang para pasok out niyo sa appliances taon. Okay naman. O yan, pipis na po sa Anislag, Tapalan. And good morning sa James Parlor. Yeah. James Parlor, thank you for my hair. And thank you kay Ma'am Brenda.
Bumata yan si Papa Marning 20 years. Ang yari, ano eh. Okay. Bueno, mga kababayan, salamat sa mga thumbs up nindo. Sa new hair like hairdo natin. Salamat man. Okay, James Fashion. James ano yan? Parlor. Bueno, Luis Borso Barcena, minabalik. Partner, mas kami partner. Yes, salamat Abi Partner Mar. Sobra ang pasasalamat ni Kapitan Board Member JP Lee ang Barangay Orosite dahilan ta duwa palan ining dakulang event palan Abi Partner Mar sa saindang barangay ang nangyari sa saindang kapistahan ngunya na pagkaaldaw. May bindisyon ka rin kan multipurpose? Roger to that. Oo. Ini makalis Abi Partner Mar na manotaran kan DC Gibeños na ining pagkatapos kan pagdayo baga pinag-atod sa sarong arong ining imahe ni Mahal na Ina Nuestra Señora de Salvacion puminasiring naman sa grupo pasiring duman sa may multi-purpose building ninda asin na duman nag-inaugurar man kay ito tabago pa lang pala nitong lugar Tabi Partner Mar. Sigun kay Kapitan JP Lee dakula ang katabangan manini sa saindang barangay tamas lalo panindang mapapaiwas ang saindang operasyon may kinaraman sa siring na bagay Tabi Partner Mar sa saindang pagserbisyo sa saindang mga nasasakupan ng mga constituentes. Asin ipinapangapunan man sa giraray ni Kapitan JP Lee na sangunyan, obserbaran man giraray ang ipinagpapangapunan kang gobyerno aron kan pagsunod nin mga minimum health protocols ngunya na nasa kapistahan na magparapang-imbitar nin mga pakuman taga Orosite tangani ng mamantinir na zero COVID case ang saindang barangay asin matabangan man ang syudad na Legazpi na makahurahawas na sa pagkakaigwanin na pagdakol ng COVID-19. Asin sa mga oras na Tabi Partner Mar, kakatapos pa sa nakan event, asin yun na nga nito, nagpapasalamat si Kapitan JP Lee may kinaraman sa siring na bagay, dahil ta sigun nga ni sa iya dakulang on-ray ni sa Orosite na kung sain, nagkasararo kara Mayor Noel Rosal, kara Congressman Joey Sarte Salceda, lalo nang inatindiran man pati ni Bishop Joel Bungbaylon, ang sarong o kaya ang duwang dakulang pinakang dito sasabi niyang prestiyosong event sa saindang barangay. Yan Tabi Partner Mar ang mga dagdag pang istorya ay makasubago si Madam Brenda Luxin, ako po si LBB. Thank you very much. Yan po Tabi, ang mga pangyayari pa dyan po sa Orosite. Kanina yung Adapa Chapel. Pagkatapos yan, yung blessing and inauguration kan multipurpose hall. Okay, para po dyan sa Barangay Orosite. Okay, oy, congratulations pa lang kay kay Principal Jeremy Aton Cruz. Interview ko tayo ni si Sir. Kachat ko kasubago. Si Sir Jeremy, mga tugang, dangal ng Bayan Awardee. Regional dangal ng Bayan Awardee. Tapos semi-finalist siya sa 2020 Search for Outstanding Government Workers. Ay, congratulations Tabi, Sir Jeremy. Tara man sa nagaronin do ko anong ginibo ni Sir Jeremy sa Pag-asa. Ngunyan, kunya na iba ng pangaran. Legazpi National High School na. Okay, so congratulations po Tabi, Sir Jeremy. Sa mga detag, sabi ni Sir Jeremy, aso sa national nga, baka kaya mga September pang announcement kayo ito. Di ba po Tabi, congratulations And one of these days, ulay-ulay kita tangani na masabot na naman kung ano na ang status situation ngunyan kang eskwelahan po nindo, most especially para po sa mga kababayan ta. Okay, in this time of pandemic, paano ba ang sistema ng education natin, no? Kawawa dito yung mga batang-bata pa na supposed to be nasa school, kundi naon po sa marong ninda, taday pwede magbaraluwas. Yung iba, iurugakan. Bako man nga maestra. Nangyari. Bako man nga maestra. Ako man nga arong yan turo nga ni ma'am. Yan. Yung mga problema na. Okay, so paano, mga kapatid? Iskiyada na kita. Dito sa programa. Ngunyan pong pagka-morning. Salamatan po sa inyo, boss. Thank you very much po sa mga kababayan. Dali Diba po sa mga kababayan natin. Good morning. Sa pangarap po ni Bunjing sa technical side, sa Pilis ng Tropa. Ayan po si Grary Mardila. Thank you, boss. Thank you. Bye-bye.
Cipollin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya